Sound. Like paon daw tabi ng electric pan. May need pa. Oy. Sound. Oy. Bakit wala? DJ Jonas sa Vinyl Remix. Wala, bakit hindi ito nakalagin? Hello naman po dyan kay Tune, Tamsak Jutes. Thank you naman dyan sa iyo, Tune. Welcome din sa aking live streaming. Live streaming ko guys is, naka-live stream din ako kay Little Aura. Patamsak naman ako, baka naman maluoy. Salamat guys sa magtatamsak kay Little Aura. Naka-live streaming din yan. I do hope na okay ang audio ni Little Aura. Pa-confirm naman, baka naman. Board, thank you naman dyan sa iyo, Board. And welcome din sa aking live streaming pala. Bakit? Para ang dilim kay Little Aura ay. Ino-open ko lang si Little Aura. Kung hindi ko ma-open. It's good to be back. Garan Show, magandang hapon din po dyan sa iyo, Ma'am Garan Show. Welcome din po sa aking live streaming, Ma'am Garan Show. Ayan. Thank you also for that sweet tamsak, Ma'am Garan Show. Welcome po sa aking live streaming. Buksan ko lang si Little Aura ko. Ayan. Tamsak host, thank you for that sweet tamsak, Ma'am Garan Show. Sana okay yung aking audio kay Little Aura. Uwi na siya. Ma'am Garan, thank you naman po dyan sa Ma'am Garan Show. Ayan. Bakit parang ang dilim ko kay Little Aura? Super madilim. Ay, hindi. Okay lang naman pala. Ayan. Thank you for that sweet tamsak guys. And welcome po sa aking live streaming dito sa aking main channel and kay Little Aura. Ayan. Sound. Ay, parang grounded si Little Aura ko. Grounded si Little Aura. Oh. Hindi naman. Naghahanap na iba. DJ Jonas sa Vinyl Remix. Wala ka bang lakad, Rek? Napataba ko kita? Uuwi na siya. Na-withdraw ka.
Till? Ha? Ma'am Betty Channel, magandang hapon din po dyan sa iyo. Ma'am Betty Channel, welcome po sa aking live streaming. Ma'am Betty Channel, ayan. Hello naman po dyan sa iyo, ma'am. Kumusta naman tayo dyan? Welcome po ma'am sa aking live streaming. Ako first honor, oo nga, Tune. Hindi ko pa naidikit sa iyo si Little Aura ko, Tune. Dahil ako first honor, may 10WH ako, ayan. Idikit ko si si Little Aura ko pala sa iyo. Yung palang nakalimutan ko, board. Naibigay ko sa iyo yung ilang ba, 10 ata yan. Naidikit ko na yan. Yung aking mga ninja. Si Little Aura, ngayon ko lang kasi naisipan. Ayan. Patamsak naman ako guys kay Little Aura live streaming. Baka naman, kahit tamsak lang, sapat na. Di ba? Garan Show, Betty Channel, sabi ni Tune, or ni Board Vlogger. Sir Mateo Apostol, nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Mateo Apostol. Nagbabalik rin natin na kaibigan niyan guys, si Sir Joel's Finest. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, sir. Welcome back din po sa aking live streaming. Legit and organic, highly recommended channel yan guys. Sir Pablo Apostol, magandang gabi naman dyan sa iyo, and welcome po sa aking live streaming host. May premiere po ako bukas, baka naman po. Ayan, sige. Pasok ko main ko, share ko muna ikaw. Ayan, thank you naman dyan sa iyo, board. Thank you dyan sa iyo. Patamsak naman ako guys, patamsak kay Little Aura. Baka naman, diba? Nabuhay na si Little Aura. Wag nyo guys kakausapin si Nightboot kay Little Aura, ha? Pasensya na, hindi ko pa nare-reprogram si Nightboot. Ayan. Kay Little Aura's live streaming. Maraming salamat po host. Ayan, share na Yahoo. Ayan. Thank you naman dyan sa iyo, board. Board, thank you naman dyan sa mga pa-share mo dyan. Bakit parang ang dilim ko kay Little Aura, oy? Hanapin ko lang, ma'am. 7:25, 9:30 p.m., 9:15 at 9:30. DJ Jonel Sagayno Remix. Ma'am Betty Channel, kailan po ba to? Baywalk ng Glan Sarangani. July 25, 2021, 9:30 p.m. Hello din po dyan kay Board Vlogger, nandito rin kay Little Aura's live streaming. Hi Little, na miss kita, yung pisti ka. Nagtamsak ka na ba? Alalahanin mo, pag di ka nagtamsak, punuin kita ng tuwad. Diyos ka, Nightboot. Manang-mana ka sa amo mo. O diba, sabi ni Board, nandun si Board, nakikipag-away kay Nightboot. Hello naman dyan sa iyo, Board, nakikipag-away kay Nightboot, kay Little Aura. Patamsak naman ako guys dito kay Little Aura. Naka-live streaming po siya ngayon, kasabay ng aking live streaming. Ma'am Lady Ross, nandito rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Lady Ross. Nagbabalik rin natin na kaibigan yan. Highly recommended channel also yan guys. Si Ma'am Lady Ross na nandito sa atin. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Lay. Welcome back din ma'am sa aking live streaming. LJ pala yan.
Mama Elma, also known as si Ma'am Elma Tihada, nandito na rin sa atin. Magandang hapon din po dyan sa iyo, Mama Elma, and welcome din po ma'am sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Sana all sabay naka-live, ikaw na talaga. Sabay yan guys na naka-live yung aking live streaming kay Little Aura, and then yung aking main channel si Uraga na yan. Patamsak naman ako guys. Wag nyo guys inaaway si Nightbot ha. Ayan. Wag nyo kinakausap guys si Nightbot. Mag-type lang kayo ng Aura. Ayan. Mama Elma, magandang hapon naman po dyan sa iyo Mama Elma. Welcome din sa aking live streaming. Ayan. Syunga ka wala akong ikaw ang Juts at pangit. Oy, board, sir, na agad kay Nightbot. Oy, oo nga. Nakikipagkulitan niyan, guys. And wag kayo maano, guys. Kay Nightbot, wag niyo kinakausap si Nightbot kay Little Aura ko. Ayan. Kasi nandun si board vlogger, inaaway niya ngayon si Nightbot. Ma'am Apple ni Bay, mega love shoutout din po dyan kay Apple ni Bay. Nagbabalik rin po natin na kaibigan niyan guys, si Apple ni Bay. Hello naman po dyan sa iyo Apple ni Bay. Welcome back din sa aking live streaming. Sir Joel's Finest guys is in our live stream, also known as Pablo Apostol. Magandang hapon dyan sa iyo Sir Pablo Apostol. Welcome din sa aking live streaming. And nandito rin sa aking guys kay Little Aura si Pri. Magandang hapon naman dyan sa iyo Pri. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Elma Tihada may premiere. Ayan, ilagay natin mga kay Nightbot. Guys, walang Nightbot si ng premiere. Walang Nightbot si Little Aura ko. Ayan, kasi hindi ko nalalagin. Pri, kumusta naman tayo dyan, Pri? Wash out, hi Little, na miss kita. Sabi ni Pri, nandito kay Little Aura's live streaming. Oo nga, si Pri. Si Ma'am Jonah Salundaga, guys, is in Little Aura's live streaming. Pabisit naman ako, guys. Pabisit kay Little Aura. Patamsak din po, ayan. Ito guys, ang live streaming. Naka-live stream din ngayon si Little Aura. Baka naman, habang pinoprogram ko si Nightbot, at ilagay natin kay Nightbot ang premiere ni Mama Elma. Ayan. DJ Jonel Sagayno. July 24, 8:15. T1 Tito guys, T1 Tito. Pre, kamusta naman tayo dyan, Pre? Wag mong inaaway dyan, Pre, si Nightbot ha. Nightbot, I miss you, sabi ni Pre. Ayan. Halupit TV, nandito na rin sa atin guys, si Mas Malupit 2040, also known as Halupit TV. Padi, mega love shoutout nandyan sa iyo, Padi. Welcome din sa aking live streaming. Si Mas Malupit 2040 is in our live streaming. Padi, magandang hapon naman dyan sa iyo. And welcome din po sa aking live stream. Ayan. Jo Margel, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din dyan sa iyo. Mukhang nalasing ka kagabi, no? Oo. Okay, nag-custom game kami. Medyo not okay. Bakit, Pre? Bakit medyo not okay? Nag-custom game kami kagabi. O, diba? Galit na galit yung Nag-PM ako sa iyo. O. Ay, gamit ko pala yung 3 kong cellphone, Pre. Agoy premiere ko, ayan. Sabi ni Apple ni Bay, also known as Apple Lovers, Lovers Vlog, ayan. Agoy premiere ko bukas, ayan. T1 Tito guys, baka naman. And T3, sino ba si T3? August 1, T4, T5, sino ba si T5? July 21. Ayan. Palitan ko si T5 guys. Sagayno Remix. I've been living you girl, I know I've been such a fool. Giving into temptation, I should have played it cool. The situation July 24, 6 p.m. Ayan. understand.
If you had to choose anyone else, anyone you think T1 hanggang T5 guys, baka naman maluoy. Hello, M&R Music. Mega love shoutout naman po dyan kay M&R Music, also known as si Harlem O. Magandang hapon naman dyan sa iyo Harlem O, na nandito kay Little Oras live streaming ko guys, si Harlem O. Magandang hapon naman dyan sa iyo Harlem O. Welcome po sa aking live streaming kay Little Oras. Si Ma'am Betty channel nandito rin sa atin guys, kay Little Oras live streaming. Magandang hapon din dyan sa iyo Ma'am Betty channel, and welcome po muna sa aking live streaming din. Lester Ombro Vlog, mega love shoutout din po dyan sa iyo Lester Ombro Vlog. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan, mga pupoging lalaki sa balat ng tinalupan niya. Sir Lester, magandang hapon naman po dyan sa iyo. Welcome din po sa aking live streaming. M&R, parang may grounded. Oo nga, parang grounded nga. Hindi ko alam kung bakit. DJ Jonel Sagano Remix. Ito lang ilista. Ayan. Ma'am Betty, bibigyan kita ma'am ng moderator function mo dyan, Ma'am Betty channel. still walks my senses, sign of Feedback. Bakit na naman ma'am? O diba? tuition gap. Patamsak naman ako guys, patamsak. Naka-live stream din pa ako kay Little Aura. Ayan. Ma'am Betty, meron ka ng moderator ma'am. Ayan. Anyone can hurt someone they love. Hearts feeling pain. Isa lang guys ang mukhang makikita nyo. And wag nyo guys kakausapin si Nightboot kay Little Aura ha. Baka maaliw kayo kay Nightboot. Oo. Dan sa T1 to T4, ayan, sigurado ka na nga yan is M&R. Kung tamsak yan, sige bati tayo. Subukan mong tubo. Oo. Nakakalito po saan po kami. Ayan. Dito na lang kayo ma'am sa main channel ko. Okay lang po yun ma'am. Oo. Dito na lang po ako. Mama, aaliw ka dyan kay Nightboot. Wag ka lang mama-aasar kay Nightboot dyan ha. O, kasi si Nightboot nakikipag-usap dyan. Medyo konti si Nightboot. Oo. Dan tusok sa Little Aura. Sabi naman Lady Ross. Ayan. Thank you naman po dyan sa Ma'am Lady Ross. Sa mga patusok mo dyan. Kay Little Aura. Ayan. Tahimik ka dyan, Nightboot, di ba? Inaaway ngayon ni Harlem O. Kasalukuyan po ngayong nakikipagbuno ngayon si Harlem O kay Nightboot doon. Gusto ko yan, host, di ba? Medyo nakikipag-away ng konti si Nightboot, guys. Wag kayo, guys, na wag niyong pinapatulan dyan si Nightboot. Baka patulan nyo, ha? Mag-type lang kayo dyan guys ng Aura para naman maibaba ni Nightboot ang inyong bahay. Sige nga, makulit ka ba, Nightboot? Pinapatulan nila guys. Kasalukuyan pong nakikipagpatol sila ngayon kay Nightboot. Di ba? Uy, ang kulit niya ni Nightboot. Makulit yan dyan si Nightboot, guys. Baka maasar kayo. Mahusay ka talaga. Jonel Sagano Remix. T1 hanggang T5. Ayan tayo, guys. T1 hanggang T5. Baka naman, kay Little Aura, hindi ko nilagyan ng Nightboot, guys. Yung premiere. Doon sa main channel ko, guys, T1 and T5. Baka naman. Diba? Tama po kayo, host. Oo. Medyo bigyan nyo lang ng konting twist si Nightboot. Ayan. And medyo maaasar kayo minsan kay Nightboot. Oo nga. Harang, sabi ni ako si May. Magandang hapon naman po dyan sa'yo, ma'am. Welcome po sa aking live streaming. Ma'am Atimon Vlog, nandun na rin kay Little Oras live streaming. Magandang hapon din dyan kay Ma'am Atimon Vlog na nagtusok daw. Char. Ayun. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Welcome back ma'am sa aking live streaming dito kay Little Aura. O, diba? Hi to you, Betty channel. Pag di ka nagtamsak, wag mo ako mahilo-hilo dyan. Baka mahilo ka pag tinubo ko ikaw. Magtamsak ka na bilisan mo, sabi ni Nightboot. O, diba? Kalahin mo yon. Ang harsh ni Nightboot kay Little Aura. Kaya wag nyo guys pinapatulan ha, si Little Aura.
Ayaw ko doon, bobo yung Nightbot doon. Bakit? Iwan Tito Tamsak Dan Boss. Yung Titi 3-4. Dati na, ayan. Noted ma, noted. Ipunin ko na lang ma. Plus 2. Ayan. Plus 2. Dan Haran sabi ni Ma'am ako si May. Hello naman dyan sa Ma'am Buhay. Also known as Ma'am Buhay. Ayan. Si ako si May. Magandang hapon din po dyan sa iyo. Ako si May. Welcome din po sa aking live streaming. Guys, patamsak ako guys kay Little Aura. Sige na. Naka-live streaming din yun guys. Si Little Aura ko. Sabay ang live streaming ko. Ayan. Tingnan mo naman Nightbot okay. Love you. O diba? Sabi ni kasalukuyan pong nakikipagbakbakan doon si Ma'am Betty Channel at saka si Ma'am Atimon Vlog. Hello sa mga ka-Little Aura dito. Ayan, sabi ni Ma'am Atimon, tingnan mo naman Nightbot, okay? Akalain mo yun. Nakikipagbakbakan po ngayon si Ma'am Betty Channel kay Nightbot. Oo nga. Hi Ma'am Atimon Vlog, musta? BG lang Priya. Sige lang Priya. Ayan. Oo. Kinig lang ako Pre. Sige Pre. Maraming salamat. Natatawa po ako dito. Wala ka dyan Ma'am. Ay. Oo. Mamaya guys, may uuwing na stress kay Nightbot. Si Ma'am Betty yon. Pag pinuntahan nyo guys si Little Aura, hanggang T5 lang tayo. Pag pinuntahan nyo si Little Aura guys, wag nyong kinakausap si Nightbot ha. Oo nga. As in. T5, T6 tamsak boss. Ayan. Plus 2. Ayan. Harang. Ayan. Jomar, ilan ba utang ko sa'yo? Sabi ni M&R. Marami. Ayun. Nightbot, pistik. Pangit mo. O, diba? Kasalukuyan po nilang inaaway si Nightbot, o diba? Ba't mo ako tinatawag Atimon Vlog? Nananahimik ako dito. Huwag ka dyan. Manahimik ka na lang dyan kung wala kang matinong sasabihin, ha? O diba? Nang makita ko ba na pangit ka, John? May narinig ka ba sa akin? Mas pangit ka ba kaysa sa akin, Jonas Salundaga? Pangit. Okay, wag yung pinapatulan yan ha. Syunga ka din, o diba? Kasalukuyan po nilang inaaway si Nightbot by host or busy mode sa kusina. Ayan. Thank you naman po dyan kay Ma'am Buhay. Punta nyo guys si Little Aura, wag niyong inaaway ha, si Nightbot kasi medyo harsh konti si Nightbot. John Paul Sirimudo, mega love shoutout naman po dyan kay John Paul Sirimudo. Nandito rin kay Little Aura's live streaming. Nabibigyan ko rin ng kanyang moderator function. Ayun, mega love shoutout naman po dyan kay John Paul Sirimudo. Idol ko Pogi, tamsak na kita Pogi, kumusta na ikaw Pogi? Ayan, sabi ni Sir John Paul Sirimudo. Mega love shoutout po dyan sa iyo Sir John Paul Sirimudo. Welcome back sir sa aking live streaming. Tamsak dan po sabi ni Joe Margel. Ayun, thank you naman dyan sa iyo ma. Ayun, sa mga patamsak niyo dyan. Makalingaw si Nightbot, Ma'am Jonah, Ma'am Atimon Vlog. Panhit ka, Nightbot. It's been a while, Nightbot. Wala siyang nasagot. Alam ko galang mo. Kasalukuyan po nilang inaaway si Nightbot doon sa kabila. Ayan. Siguraduhin mong nag-BG ka dyan, Jumargil ha. Pag nalingat ka, baka ikaw mapuno ng tuwad sa channel mo. Diyan ka lang para maganda ang araw natin ha. Kalahin mo yun si Nightbot. Para daw maganda ang araw niyo, siguraduhin yung naka-BG kayo doon. Nandito guys, nakikipag-away sila kay Nightbot. Ayan kay Little Aura. Halupit TV na nasa harang. Hello naman po dyan sa iyo, Halupit TV. Welcome din sa aking live streaming dito kay Little Aura. O, diba? Nabibigyan ko rin ikaw ng moderator function mo so that you can now start making friends also in my live streaming. Halupit TV, ayan. Ako kausapin mo, Jonas Salundaga, wag yung di nakakapagsalita.
Kumusta na? Okay naman, padi. Kumusta? O, di ba? Hoy, aliw na aliw kay Nightbot. Oo. Mamaya na-stress, na-depress. O, di ba? Jomar, bahay mo ba? Bibigyan na kita. Ayan. Ito, JD1. Ang kay Jomar Gel. Ayan. Kuya, halupit. Ayaw ko sa'yo, Nightbot, na-miss ko si Bird. O, diba? Robot ako, di mo ako matatalo. Oy, Jonas, daga, don't me. O, diba? Thanks for keeping me in your background, Betty Betty channel. Nagtamsak ka na ba dyan? Nyan, Betty Betty channel. Harang. O, diba? Sagay. Sabi ni Halupit TV, Hoy, halupit. Ano ba yun sabi ni Nightbot? Nakalimutan ko yung sinabi. Hoy, Halupit TV, wag na wag mo yang ma-skip piste. Wala pa kaming naiipon na pang revenue. Piste ko, konti lang. Sorry na agad, oy. Hoy, sorry na agad, oy, kay Nightbot. Nandito kami, guys. Oh, nakikipagkulitan sila kay Nightbot doon. Ewan ko kung ano bang mga nakain nito, oy. Oo. Peace. Na malikas Pinas. May ganyan pa si Nightbot. O, diba? Giatay. Sorry na agad. Boy, sorry kay Nightbot ko doon, guys. Nandito kami, guys, kay Little O. Nakikipagsagutan sila kay Nightbot. Bird, labas ka na. Di na ako galit. Ako kausapin mo. Huwag yung di nakakapagsalita. Namiss mo si Nightbot tuloy. Oo. Guys, T1 hanggang T5 sa aking main channel. Ang aking main channel, binababayan ni Nightbot. Kung di nyo pa kaibigan, guys, ang bawat isa dyan kay Little Aura, all you have to do is to get connected or get in touch to each and everyone. Ayan, mga nandito sa atin. Tuwas, ayan. Saan amo mo Nightbot? Ayan. Paki ko sa iyo, Nightbot. Subukan mo lang na tumuwad dyan, Jonas Alundaga. At punuin kita lang tuwad sa channel o baka gusto mo tubuhin kita ng pangpumatos na para rekta na. Ang hard ni Nightbot ay, host, ilan ba may premiere sa main mo? Ayan. Meron akong 6 na premiere. Ayan. Sige, tawa pa, Jomar Gel, punuin ko ng tuwad channel. Mag-type lang kayo, guys, ng Aura. You can use your main channel. Ayan. Aura, o kung kaya dito naman, guys, ay Little pala, Little. Balik ako dyan, host. Sige po, maman. Kahit wag na, oy, Betty. Sabi, sanay ako dito mag-isa pa. Kahit wag ka na daw bumalik. Kasi sanay si Little Aura mag-isa dyan. Little. Permission to leave po, sir. Sir, Joel's Finest, thank you naman po dyan, sir. Pahinga ka na, sir. Mamaya gigising ka pa ng madaling araw. Para silent live streaming uli. Ayan. Huwag ka mag-alala, sir. Tambayan ko na lang bago ako matulog mamayang madaling araw. Ayan. Tambayan ko na lang, sir, yung silent live streaming mo, sir. Thank you po sa iyo, sir. Joel's Finest din. Ayan. Jomar, bahay mo. Ayan. Uy, wag niyong inaano yan, guys, ha? Sana all madaling araw natutulog. Oo nga. Naku, nakakaaliw alaga mo, host. Oo nga, ma'am. Sorry na agad.
Sorry na agad doon, ma'am, kay kay Little Aura na night boot ha. Prank ka ba? Ayan. Sorry na agad, ma'am. Sorry na agad. Little, sabi ni Halupi TV, may okay yun host. Ayan. Kasi ma'am, prinogram ko yon when I have when I do music streaming last year, ayan. Kasi walang magawa doon kapag ka nandun si Pre o kaya naalala ko si Sir Daman Lalakbay is laging tumatambay yun doon kay Little Aura. Kaya lagi nilang niloloko si Nightbot, kaya prinogram ko si Nightbot na makipaglokohan doon. Kasi habang natutulog ako nagme-music streaming ako is ayun, at least may sumasagot kapag may pumapasok. Kaso yung iba hindi makaintindi, guys. Nightbot is a programmable robot. Ayan. Napoprogram yan para sa live streaming. Minsan nagising ako, ilan yung tuwad ni Nightbot kasi galit na galit kay Nightbot nung ni-review ko kung ano yung mga chat nila kay Nightbot, di ba? Ma'am Adel Sulit nandun din kay Little Aura's live streaming. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit. Nagbabalik rin po natin yan, guys, na kaibigan. Nandun kay Little Aura's live streaming. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Adel. Welcome po, ma'am, sa aking live streaming. Wow, may 3690 nang dumikit sa iyo, Adel Sulit. Sana di yan malagas. Kaulit, bilis nang dumami pa yan. Thank you for that, si Tamsak, Ma'am Adel. Ma'am, kilala mo naman si Nightbot ko dyan, di ba? Sorry na agad. Ayos po, hindi boring ang live host pag ganyan. Oo. Kilala ni Ma'am Adel yan yung Nightbot ko doon, kaya Oo, dati nang alam yun ni Ma'am Adel. Inaaway nila, ma'am, kanina si Nightbot doon. Sila, Ma'am Betty Channel, pinapatulan nila. Mga mapagpatol sila kay Nightbot. Hello po, Ma'am Adel Sulit. Ang pagbatis ng gagaling pa kay Ma'am Betty Channel. Sige, tuldok pa, Jo Margel, bumbahin ko bahay mo dyan. O, diba? Sabi ni Nightbot. Kalain mo yon. Harang. Wala kang masabi doon. Oo nga. Wala kang sinabing di yan sasagutin ni Nightbot. Siguro ang nagaprogram dyan almost mga 2,500 words. Ayan. Hindi ko ma-delete kasi tinatamad ako mag-delete. Ayan. Ora, si Halupi TV. Inaano mo ba yon? Wino-workout mo yan, Pading Mas Malupit 2040. Si Halupi TV. Kay Little Aura ko, guys, yung mga bago natin na kaibigan na nandun, ayan, yung mga bagong pasok, i-type nyo lang ang Little. Dito sa aking main channel, mag-type lang kayo ng Aura. Ayan, kaya Little Aura. Ayan. Dalawang nakalive ko ngayon. Ayan. Kay Little Aura at saka kay Uro doon, guys. Ayan. Ang bait ni Aura. Oo. Kasi nga, yun nga po yun, di ba nung nagbo-music stream ako, natutulog lang ako. Kaysa kay Little, yes po, ayan. Workout ko to. Sige. Kasi nung nag-music streaming ako, ang nangyari kasi is, pag natutulog ako, kapag may pumapasok, at least may mga nag-greet man lang. Kaso, pagka natutulog ako, binubomba ni Daman Lalakbay o kung kaya ni Pri minsan. Kaya niloloko ko din. Prinogram ko rin si Nightbot doon para makipaglokohan. Ayan. Workout ko to, ayan. Pamain ng tubi-tubi mo, ayan. Sabi ni Halupi TV, pamain ng tutubi. Sige. Dito yan nakadapo, sir. Diyan lang siya, dumadapo. Diyan ka lang. Don't go away. Diyan lang siya dumadapo. T6 dan, sabi ni Ma'am Betty Channel. Ma'am, ilan na ba yung tinamsakan mo, Ma'am Betty? Ayan. Yung kahapon, guys, natigil yung yung Betty Channel. Yung playlist ko,
Kasi nga, nag-brown out ng very slight ng madaling araw, tapos nag-shutdown yung aking computer, kaya ulitin ko na lang. Masakit, magagat yan, if totoo yan. Busy sa kusina, host, sabi ni Mama Elma. Sige lang po, Ma'am Ana. Dalawa pa host, ayan. Sige po, Ma'am. +2. Ayan, noted po. Mama Elma, sige lang po ma'am, ayan. Sarapan mo yan ma'am na niluluto mo. It's already 24 minutes past the hour of 6 o'clock in the evening. Philippine Standard Time na guys. Maraming salamat po. Always welcome ma'am, always welcome po, ayan. Baka wala kayo guys na magawa, patamsak naman o kay Little Aura. Sige na, tamsakan nyo guys. Isang tamsak lang, sapat na, ayan. Naka-live din po ngayon si Little Aura's live streaming, ayan. And sa lahat ng mga nandito kay Little Aura, magandang gabi po dyan sa inyo. And welcome po sa aking live streaming. Baka guys, may mga ibinababayan si Nightbot dyan. You can simply connect with our friend, mga ibinababa ni Nightbot, especially ang ating mga super chatter last month. Ayan. Pwede niyong dikitan niyan guys. And maglagay lang kayo ng hashtag Little Aura para alam nila kung saan kayo galing. Guys, Oras talaga ng luto ngayon. Oo nga po Ma'am Betty. Opo, sarapan nyo yung mga niluluto nyo guys. It's already 6:25 in the evening, Philippine Standard Time. Nightbot, labas po muna ako. Baka mamaya tubuhin muna ako eh. Oo. Sige ma. Ayan. Ba't mo ako tinatawag, Jo Margel? Nananahimik ako dito. Huwag ka dyan. Manahimik ka lang. Kung wala kang matinong sasabihin, sabi ni Nightbot doon. O, diba? Galit na galit si Nightbot ay. Wag niyong bilis sumagot. Wag niyong tawadan si Nightbot ko diyan ha. Makamasar kayo kay Nightbot, tinuwadan niyo yan. Galit na galit, besh. Tinuwadan ako noon nakaraang li ano. Papi, punyanyo. Si Ma'am Betty Channel, aliw na aliw siya kay Nightbot, oy. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Ilagay ko muna kay Little Aura, yung T1. Nasaan na ba yun si T1? Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Papi, punyanyo. Ay? Papi, punyanyo. Walang tutuwa dyan, boss, kasi mga baliw din mga nandito si Nightbot. Oo nga, mababaliw kayo dyan guys kay Nightbot, kaya wag niyong pinapatulan yan ha. Baka isa kayo sa mabaliw. T5 dan sabi ni Ma'am Betty Channel. Noted po Ma'am Betty, +1. Noted po. Ayan. Hanapin ko lang si Nightbot ni Little Aura. Ayan. Ano pa ba? Oo nga po, host. Yung iba kasi pinapatulan niyan, guys. Di makamove on. Tinutuwadan si Nightbot dahil si Little Aura dahil kay Nightbot. Way back when I was doing music live streaming kay Little Aura. Ayan. Ma'am Victoria Culubi, nandito na rin sa atin. Bebe Labs, silo naman po dyan kay Bebe Labs, guys. Nandito kay Little Aura's live streaming. Magandang hapon naman dyan sa'yo. Magandang gabi dyan sa'yo, Ma'am Bebe Labs. Si Ma'am Victoria Culubi is in our live streaming kay Little Aura. Hello po dyan sa'yo, Ma'am Bebe Labs. Diba? Welcome din sa aking live streaming. Katabi ko si Primong Buki Nightbot. Asan ba kayo ngayon? Umuwi ba kayo dito sa San Jose? Bebe Labs, I miss you. Longing to see you. Ayun. Sabi na Ma'am Victoria Culubi. O nga po ma'am, mabuti pa dyan may vaccine sa Malaysia, no? Ilipat ko lang guys yung T1, T2, T3 lahat. Ayan.
Tiga-tinggi na lang pala. T1 guys, kay Little Aura, pwede nyo na rin gamitin si T1. Ay, wow! Ilipat ko lang si T1 guys, and lahat ng T, ilipat ko lang kay Nightbot, kay Little Aura, para naman pwede nyong i-click din dyan kay Little Aura, yung nasa aking main channel na and paste, ayan. T2. Pwede niya guys gamitin T2 kay Nightbot, kay Little Aura. Ayan. Kasi nilipat ko yung Nightbot ko dito kay Little Aura. Si T3, i-copy paste ko lang. Mabilis lang to guys. Hello, Madam Victoria Colube. Ang pagbati is nanggagaling pa kay Jo Margel. Nandito kay Little Aura sa live streaming, guys. This is Group Tigliano. Ma'am Edin Manato nandito na rin sa atin. Mega love shoutout din po dyan kay Ma'am Edin Manato. Nagbabalik rin natin yan guys na kaibigan si Ma'am Edin Manato. Hello po dyan sa iyo Ma'am Edin. Welcome din po sa aking live streaming. Pamahal po premiere ko. Ayan, sabi naman Victoria Colubi. Sige po Ma'am. Ayan. Kunin ko lang Ma'am. Saglit lang po. Ayan. Ay, asa na ba yan? T4. Hanapin ko muna sa T4. Ililipat ko dyan Ma'am yung Nightbot ko. Naka-live stream din ako guys kay Little Aura. Baka naman patamsak din ako guys. Maluoy. Si Little Aura naka-live streaming din guys. Sabay kaming nagla-live stream ni Little Aura. Isa lang mukha guys ang makikita nyo. Isang background, isa lahat. Ayan. DJ Jonas. Baka naman. T4. Hanapin ko si T5. Dang, cellphone ko po ang gamit mo. Ayan, sabi ni Bebe. Hello naman dyan kay Bebe. Hindi, Bebe. Ito yung cellphone mo, oh. Chine-charge ko. Ito, oh. Tadang! Di ba ito yung cellphone mo? Hello naman dyan kay Bebe. Welcome din sa aking live streaming. And sino pa ba? Hi po Ma'am Edin Manato. Sabi ni sino na ba? Bebe. Hello dyan sa'yo Bebe. Sino pa ba? Ayan. Hello din host. Ayan. Masabaw na tilapia. Bebe Labs. Hello naman dyan kay Bebe Labs. Nandito na rin sa atin guys. Masabaw na tilapia. Ayan. Hello naman dyan kay Bebe Labs. Naalala ko tuloy yung yung mga ni Ma'am. Win-win. Magandang gabi Aura. Nabuhay muli. Ayun. Oo nga. Kumusta? Kalambasang may sumpong. Kalain mo yun. Oy Bebe. Isa-isa lang Bebe. Guys, kay Little Aura, T1 hanggang T4 activated na po guys. Ayan. And yung T5, kunin ko lang yung T5. And T5. We were made. Control B. Hanggang T5 guys, pwede nyo nang gamitin si Little Aura. Ayan.
T6. Hanapin ko lang Ma'am Victoria Kulube. Yung ni Ma'am Victoria Kulube. Dala-dalawa kasi ang program ko yun. Umuwi na ako na, boss. Ayan. Nandito ka ba? Sige. Control copy. T6. Kailan ba ito, ma'am? July 24, 8 p.m. Wala, ba't nawala ako ng music? Musta naman yung music ko na nawala? Please, don't get bored with me. Never. I love you. EJ Vaughn. T6 kay Little Aura, guys. Pwede nyo nang gamitin. T6 kay Little Aura. Yan. Right? Will come a time, feel this feeling I have inside. T6 guys, pwede nyo ang gamitin. Ayan, T1 hanggang T6 guys, pwede na si Little Aura at saka yung aking main channel is meron na guys. T1 hanggang T6. Pwede daw ay kahit saan kayo guys T1 hanggang T6, pwede nyo nang magamit yan kay Little Aura o kung kaya sa aking main channel. Department of Health. Oy, kumusta naman tayo dyan, Harlem O? Ma'am Victoria Kulube, nandito pa rin sa atin. Ang kabigi sa atin din si Ma'am Betty Channel. Maalat na tilapia. Tapusin ko muna, ginagawa ko pa. Ayan, sige lang po. Ayan. Harlem, magandang hapon naman dyan sa'yo. Department of Health. Ayan. DOH. O, diba? Akala mo, hindi ko binangungot. Oy, iba na naman. Kilala. Oo, naman. Yan talaga, alam ko yun. Ano pa? Win-win, kumusta naman tayo dyan? Maulan lagi, hirap ng signal. Kaya pala. Si Little Aura guys, pwede nyo nang gamitin. T1 hanggang T6 din. Ayan. Pwede nyo nang gamitin. Ayan. Pa-expired na load ko. Ayan. Boss out muna ako. Paubos na data ko. Ayan. Gamitin mo yung yung kahapon. Di ba may load ako? 3 days yun. Sayang naman. Gusto mo? Meron akong packet wifi. Gusto mo? Pa-expired na load ko. Ayan. Saan? Saan? Oo nga. Pa-expired na load ko. Ayan. Yung yung dropware nyo pala na nahulukan nyo ng tawag dito, ng saging, puno ng saging. Binangungot. Ayan. Harang. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Ako si May. Ayan. O, si ma'am, nakangangang tilapia. Thank you naman dyan sa iyo, ma'am. Uy, hi. Christine Hermosa. Tamsak, diba? Meron din Christine Hermosa. Mega love shoutout naman dyan kay Christine Hermosa. I love you, Christine Hermosa. Diba? Hello, everyone. Oo nga, boss, kaya kailangan namin ayusin yun. Oo nga. Sayang na mga puno ng saging. Ma'am Christine Hermosa, hello naman po dyan sa'yo. Ayan. Parang kilala ko din to, si Christine Hermosa, if I am not mistaken.
Way back when, parang kilala ko. Oo. Ma'am LJ Ross, hi po, sabi naman Betty, channel 10 dekada unang harang. Ayan, sabi ako si May. Thank you naman dyan, ma'am, sa mga paharang mo dyan. Pero yung sa amin, wala yan, boss, na power. Yung dito, sa pababa, puro na din nakalaylay. Oo nga, kanina, nung pumunta ako dyan, naputol kasi yung sobrang lakas ng hangin. Jericho Rosales, Tamsak, o diba? Sana all, maraming Jericho Rosales. Oo, lahat mga artista. Yes, ko, sikat yan, host, artista po yan, o diba? Hi mga bro, sabi ni Jericho Rosales, hello din po dyan sa'yo, kamusta kayo? Bebe, thank you naman dyan sa'yo, Bebe, sa mga patamsak mo dyan. Nangaaway dyan, Bebe, si Nightbot, ha? Kumusta kayo? Okay naman po, Jericho Rosales. Kumusta naman yung pag-aartista natin dyan? Oo nga. Pwede bang pa-autograph? Mga artista, mga bisita ni host. Oo nga. Pwede magpa-autograph ako dyan sa inyo. Baka naman. Jericho Rosales, Saudi Boy Vlogger, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman dyan guys, Saudi Boy Vlogger, all the way from Saudi pa yan guys. Hello naman dyan sa iyo, Sir Saudi Boy Vlogger. Welcome back sir sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan? Daming artista, sabi naman Edwin Manato. Oo nga po. Mega love shoutout naman dyan sa mga taga ABS-CBN artist, di ba? Ang ganda po ng cam mo sa Little Aura. Bakit? Gamit ko baby yung iPhone ko. Oo, sa Little Aura. Cassandra Mondragon, o diba? Sana all, harang. Sabi ni Sir Joel's Finest. Mega love shoutout naman dyan kay Cassandra Mondragon, o diba? Ito yung may, ay mga kaibigan. O, di ba? Yung may to, di ba? Di ba yung trending to, yung may nakapula siya? Si Mondragon. Tamsak, thank you for that sweet Tamsak. Ma'am Cassandra Mondragon, di ba? Bigyan kita, kung na rin ikaw ng moderator function mo. Okay naman po, ayan. Okay ng post. Sabi ni Saudi Boy Vlogger. Good to know, sir. Good to know. Hello po, Sir Saudi Boy Vlogger. Sabi ni Ma'am Betty Channel. Guys, patamsak din ako guys kay Little Aura ko. Baka naman, naka-live streaming siya guys ngayon. Kahit saan kayo pumunta guys, ayun, isang tao lang ang makikita nyo. Diba? Isa lang yung naka-live streaming ngayon. 7 dekada pa unang harang. Ayun. Thank you naman dyan kay Ma'am Buhay sa mga dekada niya. Diba? Pabomba naman ako guys. Little Aura naka-live streaming din po siya guys ngayon. Ayan. Marga Bartolome Mondragon, Tamsak. O, diba? Dami talaga. O, mga artista. Hello naman dyan sa mga artista dyan. Dan T1 to T6, sabi ni Ma'am Lady Ross. Ma'am Lady, bigyan kita ma'am ng 6WH. Ayan, Lady Ross. Plus 6WH. Ma'am, noted po, noted. Ayan. Kaya pala ang... Yes po, ang gwapong host pa rin yan. Thank you naman dyan guys sa inyo. Sir Joel's Finest, hello po dyan sa iyo, Sir Joel's Finest. Ito guys, sa Sir Joel's Finest, nagbabalik natin ang kaibigan natin yan guys. Ayan. Sir Joel, pahinga ka na dyan, Sir Joel. Thank you naman dyan guys sa mga patamsak nyo kay Little Aura. Ayan. And sa 4 wonderful people in the house. Thank you naman dyan sa inyo. Ma'am Gianna, nandito na rin sa atin. Hello po dyan kay Ma'am Gianna. Ma'am Gianna, mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Ma'am Gianna. JO8, ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Gianna. Welcome back ma'am sa aking live streaming. Ito guys, napakaganda ng boses na ito. Nga. Pang DJ yan. And you are now listening to your hottest DJ in town, Gianna. Oh, wow, FM. Ganon. Yan o.
Kung di nyo pa yan guys, kaibigan si Ma'am Gianna O, hottest DJ in town yan. Kumusta sir? Okay naman. Hello po Sir Joel's Finest. Sabi naman Betty. Ma'am Gianna, okay naman po ako. Kumusta ma'am? It's been a while. Where have you been? Oh nga. Oh, ganun yung guys, mga intro niyan. And you are listening to your hottest DJ in town. I am Gianna O, your hottest DJ. From Wyatt. Ayan. Musta? Okay naman po, Sir Saudi Boy Vlogger. Okay naman po, sir. Mega shoutout po, Ma'am Gianna. Oh, sabi ni... Dito ako ngayon, Manila. Medyo busy sa work. Sana all may work. Anong ginagawa mo dyan sa Maynila? 5 dekada pa, unang harang. Ayan. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Ang buhay sa mga paharang mo dyan. And yung mga nandito kay Little Aura guys, magandang gabi po dyan sa inyo. Sidang, ayan. Kaya pala. Sige, tuldok pa. Ayan. Wag naman nyo guys inaaway si Little Aura ha. Ay sinightmood kay Little Aura. Baka na nga. Hi po ma'am, ako si May. Ayan. Nakangangang tilapia. Thank you naman dyan kay Ma'am Victoria Culube na nandito sa atin kay Little Aura. Karami ko, abebe, yung ano mo. Ito ang gawin ko kasi naka-charge to bebe. Kasi yung aking phone is malulubat na. Para may monitor ako kay Little Aura. Nag-attend lang ng work matter. Sige mo. Pwede ako baba ng bahay host. Pwede sir, pwede. You can drop your link guys. You can drop your link para naman makapag-promote kayo ng inyong mga channel. Oh. Tiramin ko nga bebe yung mo, Little Aura. Naka-live stream po guys ngayon si Little Aura. Ma'am Nakangang Tilapia, thank you naman po dyan sa iyo. Ma'am Nakangang Tilapia, ayan. Sa mga pa-background doon dyan, 3 dekada paharang, ayan. Host, pwede baba premiere. Pwede po ma'am, pwede po, ayan. Ilagay natin ma'am kay Nightboot, T7. Ilagay natin ma'am kay Nightboot. Kunin ko lang ma'am yung mo, sage and garlic crusted pork. Ayan. Ay, di ba meron ka na nito? Ma'am, di ba meron ka na? Edin mo na ito. Edin mo na ito. Ano, wala ba? Yung nakaraan to ma'am na pinatamsa ka natin. Ilagay natin ma'am kay T7. 2 dekada paharang. I love you Ma'am Buhay. Ma'am Maylin Mapili nandito na rin sa atin. Hello naman dyan kay Ma'am Maylin Mapili. Nang babalik natin ng guys na kaibigan. Ma'am Maylin, highly recommended newly monetized channel yan guys. Si Ma'am Maylin Mapili. Baka gusto nyo guys mag-submit ng kanyang ng congratulatory video message. Ayan, kay Ma'am Maylin Mapili. You can simply tawag dito. Message her. Ayan, para naman makuha ni Ma'am Maylin Mapili yung inyong mga congratulatory video message ng kanyang monetization. Ayan. Pwede pa ba mag-submit Ma'am Maylin? Nawawala si T7. Oy, naglo-loading ang aking internet. Kumusta naman, oy, internet?
T7 guys, pwede nang pwede nyo nang gamitin guys, T7 at ilalagay ko lang kay Nightboot din. Ayun, pwede na guys magkabilaan kay Little Aura at saka sa aking main channel guys, pwede nyo i-type T1 hanggang T7. Ayan, pwede yan guys. Ayan, lalabas yan dyan. Okay na host, sabi ni Saudi Boy Vlogger. Ako si May, I love you ma'am. Sabi ni Ma'am Maylin Mapile. Ma'am Gianna o JO8, here lang host. Ma'am Lay, thank you naman po dyan sa Ma'am Lay. Thank you for keeping me in your background, Ma'am Lay. I remember when you said that you'd be here forever. Ay mali pala. Hindi ko pala napalitan yung pangalan ni T7. Si Ma'am ano pala to? Si Ma'am Edin Manato. Pero yung link guys kay Ma'am Edin Manato yan. Kinabi-paste ko kasi yung ano. That you would stay, but then you're gone and oh so far away. I was afraid this time would come. I wasn't prepared to face this kind of burden from within. I have learned to live my life beside you. Maybe I'll just dream of you. Ayun. Okay na guys, sa Edin Manato. Ayan. T7 guys, para kay Ma'am Edin Manato. Baka naman. Dan po Gianna o sabi naman Betty Channel. Magipagkaibigan kayo guys. O nga. Yes please. Kung gusto niyo po magbigay, pwede po. Thank you. Ayan. Opo guys, sa mga gusto magbigay ng ng kanilang mga congratulatory video message, you can send your congratulatory video message sa live ay sa ni Ma'am sa kanyang Facebook account. Ayan. Salamat host. Always welcome po ma'am. Always welcome. T7. FB, Maylin Mapili rin po. Ayan. Yan guys, ang FB niya. Ano pa ba? Patamsak naman ako guys. Pabomba. Ayan. Pwede yung bombahin guys. Yung nakapin, naka-live streaming din guys si Little Aura ngayong oras na to. Magkasabay ang live streaming ko guys sa aking Little Aura at saka kay Uragon. Ayan. Wag niyo lang kakausapin si Nightboot doon guys kasi makulit yun si Nightboot. Oo nga. Paalala lang kaibigan, wag niyo kakausapin si Nightboot doon. Sir Joel's finest, mega love shoutout po. Sabi ni Mamaylin Mapile. Uy, bebe. Kailan kayo uuwi, bebe? Bebe. Kailan kayo uuwi? Saudi Boy, thank you also for keeping me in your background. Ayan, Saudi Boy Vlogger. Grind time, man. Sir, nakapin si Little Aura pero yung link kay Sir Board, paanong share, ayan. Iba ba? Star 4.
Hindi ko ba na ano? Napalitan? Keyword. Control P. Bakit hindi kayo nagsabi guys? Oo nga. Ito. Star 4. Yan guys, pinalitan ko na. Oo nga. Keyboard pala yun. May favorite song. Wow. Yan ba yun, ma'am? Kailan ka po ba mag-aasikaso ng papers? Maybe Monday uwi na po kami. Ayan. Hindi, Monday mag-aasikaso ng papers and then baka by Tuesday or baka Monday kapag natapos nila yung kukunin na papers, pupunta yun dito and baka mag-advise ng baka mga Tuesday, ayan, baka mga Tuesday, kung Monday makuha nila, ayan, yung papers. Nice, oh. Sir Aldrin Gandesa, Japan. Nandun na rin kay Little Aura. May katagalap shoutout naman po dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Nandito na rin kay Little Aura's live streaming. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Kamusta naman tayo dyan, sir? Namiss kita, sir. Oo nga. Magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Aldrin Gandesa. Welcome din po, sir, sa aking live streaming. And thank you also for keeping me in your background dyan. Ayan, Sir Aldrin Gandesa na nandito sa atin. Ito guys, Sir Aldrin Gandesa. AG ang kanyang code. Kung di nyo pa kaibigan, nandun kay Little Oras live streaming guys. Yung nakapin sa taas. Baka naman, patamsak naman ako guys. Isa lang guys ang live streaming. Ba't po may echo ka? Ayan. Saan? Saan bebe? May echo ba ako? Wala man ako bebeng echo dito. Sir, okay lang po. Busy. Hello naman dyan sa'yo, sir. Ayan. Sir, okay lang po. Busy. Hello naman dyan sa'yo, sir. Sir, okay lang po. Busy. Hello naman dyan sa'yo, sir. Okay na, bebe. Sir, okay lang po. Busy lang po. Ako may nakatamsak. Ay, nakatamsak lang sa mga live niyo. Ayan. Sige lang po, sir. Okay na po, sir. Search ko na po yung bahay niya. Thank you. Ayan. Sabi ni Ma'am Maylin, sir, may code po ba sa'yo si Ma'am Edin Manato para masuklihan ko po, sir. Ayan. Ito, oh. T7. Ayan. T7, ma'am. Ayan. Puntahan mo yan. Apple ni Bay. Hello po dyan sa'yo, Apple ni Bay. Wala na naman, bebe, di ba? Pagka charge yung B8, may ano, parang grounded yung dalawa. Ilan na ba si Jomar? Lahat ng artista dinikit ko na, o diba? Sana all. Sana all dinidikitan ng mga artista. Ano ba? So
Sorry, narinig ko kayo. Naghihiwa ako ng mangga. Ayun. Sige lang po, ma'am. Ma'am, papunta sa iyo si Ma'am Maylin Mapili. Sir Aldrin Hamiss you, di ba? Sabi ni Free. Ma'am Joanna Salundaga, hello ma'am, kumusta? Huwag pong mag-alala, napapasyalan ko LS niya. Yan. But ako napunta dito, sabi ni Ma'am Edin Manato. Ma'am Edin Manato, bibigyan kita ng iyong moderator function dyan kay Little Oras live streaming. Ewan ko ma'am, nandiyan ka rin ma'am, i-type mo rin ma'am ang ano, T7. Sa'yo din po yan ma'am, ayan, T7. Ay, T7 pala. Kahit saan nyo i-type ang T1 hanggang T7 kung gusto nyo ng WH. If you are in my Little Oras live streaming, pwede nyo i-type ang T1 hanggang T7, or if you are in my main channel Urban live streaming guys, you can simply type T1 hanggang T7, then it's just the same guys. Ayan. Para hindi kayo palipat-lipat guys. Ayan. Kahit saan kayo pumunta, it's totally fine. Haha. O diba? Dito pala. Ayan. Thank you guys. Thank you sa inyo. Ayan. Wag nyo lang kinakausap si Nightboot dyan ha. Oo nga. Kay Little Or ha. Parehas lang ba? Opo ma'am, parehas lang po yan. Opo ma'am, isa lang yan eh. Na-open ko lang po, laptop ko, nagbo-music lang po ako. Tapos, tamsaksa. Celeste nyo, ayan. Sige lang po, Sir Aldrin, ayan. Animal, ano naman siya? Animal ang Nightbot doon. Mula noon, di na nagbabago, o, di ba? Huwag po kayo mag-alala. Di ko kayo makakalimutan, ayan. Sabi ni Sir Aldrin, ayan. Thank you naman dyan sa'yo, Sir. Galit na galit si Harlem. Oy, oo. Sabi ko kasi wag yung kinakausap si Nightbot dyan kay Little Aura. Time check tayo guys, it's 1 minute past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ayan. Yung mga hindi pa niyan guys nagkikipagkaibigan or yung mga nangangailangan dyan ng WH, ayan, all you have to do is to click T1 hanggang T7. Ayan. And do connect to our mga friend na mga nandyan guys. Ayan. Free 1 WH bawat tamsak ninyo sa premiere. Ayan. Sir, dalawa lang po ang natamsakan ko. Ayan. Sige po ma'am. Si Ma'am Maylin. 2. Ayan. Noted po Ma'am Maylin. JO8 yan si Ma'am Gianna. JO8. Nandito yun Harlem. Si Ma'am Gianna. Nakabidyo sa atin if I am not mistaken. Ayan. And kung may mga katanungan kayo guys, you can simply ask also a question. Ayan. Anything. Ayan. Tamsak po Ma'am Edin Manato, sabi ni Sir Aldrin. Wow, may 1770 nang dumikit sa iyo Aldrin Gande sa Japan. Sana diyan malagas, mandikit ka ulit bilis nang dumami pa yan. Sabi ni Nightboot. Sir Saudi Boy Vlogger, hello naman dyan sa iyo sir. Ayan. Thank you also for keeping me in your background. Paano naman ako guys? Patamsak ako guys ng nakapin. Ayan. Huwag kayo mag-alala, isa lang din yan guys. Naka-livestream din ako dyan kay Little Aura. Free baka di ako maka-LS mamaya. Ayan. Biglang, free, painumin mo ng gamot yung baby mo dyan. Ayan. Baka guys hindi makalapag-live stream ngayon si Pri. Ayan. Painumin mo Pri ng gamot. Oo. Hindi masama masama pakiramdam ng anak niya guys. Ayan. Ni Pri. Ayan. Nakainom na. Ayan. Sige. Sino ba? Yung nag-graduate ba na little girl o yung little boy? Sir Aldrin Gande sa Japan. Opo sir, morning na po sa tulong nyo at sa tulong ng ating mahal na kaibigan. Ayan, sabi niya. Opo guys, si Ma'am Maylin Mapili is a highly recommended monetized channel na yan. Newly monetized channel, di ba? Yung lalaki pala.
Tell him to get well. Ayun. Be well, tama. Pre. Ano pa? Baka may mga katanungan pa kayo dyan, guys. Maya-maya, guys, hindi makakapag-live stream si Pre. Ayan. Kaya, Harlem, pagkatapos ka ikaw mag-live stream muna. Ayun. Thank you, Pre. Ayan. Hindi ko na kasi mabuksan, Pre, yung account mo. Kailangan naman ang verification code. Kahit hindi mo naman pinapalitan yung password, di ba? Bakit? Ayan. Ipagla-live stream ko sana ikaw, Pre. Ayan. Pagka nag-switch account ako, ayun, kailangan ng verification code uli. Ayan. Maaga ka mag-start, Harlem Osista. Ayan, sabi ni Mamaylin Mapili. Di, Pre, sino Jonas Salundaga? Alangan namang niloloko mo sarili mo, iba kausap mo. Ayaw kong palitan, baka malimutan. Sige. Robot ako, di mo ako matatalo. Oy, Jonas Salundaga, don't me. Ang kulit niya ni Nightboot, guys. Come to me and take my hands and be my lady. Truly I must let you know. Edin Manato, full package po sa bahay mo, ma'am. Pasukli na lang po. Thank you. Sabi ni Sir Aldrin Gandesa. Si Ma'am Lady Ross, guys, naka-BG sa atin, keeping us also in her background. Ma'am Lay, magandang gabi yan sa iyo, ma'am. And thank you for keeping me in your background. Together with Ma'am Betty Channel. Kung di nyo pa yan, guys, kaibigan, abay makipagkaibigan kayo dyan. Konti lang tayo, guys. So can make friends. Ayan. Masusiklayan kayo ng tama niyan. Words you long to Tanong ko lang, host, biglang nagbawas ng malaki subscriber ko. O nga, sir, yung pinapaliwanag ko, sir, sa iyo kahapon, sabi ko, ang subscriber count, guys, is nagbawas. It is because of 4 reason. Ayan, main reason is merong 4 na dahilan kung bakit naglalagas ang inyong mga subscriber based on community policy. First and foremost, guys, ang paglalagas ng inyong subscriber, it is because normal na sa atin na kung ayaw natin sa mga nakasubscribe, na i-subscribe natin is i-unsubscribe natin yon kapag ayaw natin, di ba? I-unsubscribe natin. Normal na yon, basically, ayan. And kapag ayaw natin sa na-i-subscribe natin, i-unsub tayo, ganun. Kapag ayaw ng taong mag-subscribe sa atin, i-unsubscribe tayo. Yan ang number 1. Ang number 2 is, lahat ng mga spam subscriber na tinatawag is tinatanggal din yan. Ang ibig sabihin, guys, ng spam subscriber is that yung mga nagmamadaling nagdidikit. Ayan. Ang mga nagmamadaling nagdidikit is yung hindi marunong sumunod sa tamang pagdikit. Ayan. Ano ba ang tamang pagdikit, guys? Ayan. I-type nyo lang ang dikit, yan ang tamang pagdikit, guys. Ayan. Ayoko lang ipaliwanag. I-type nyo lang ang dikit, guys. Dikit. Ayan. Sasabihin niya ni Nightbot. Ayan. Ang tamang pagdikit is ayan, sabi ni Nightbot. Ayan. And kapag hindi tama, guys, sa pagkakadikit, matatawag kayong spam subscriber, mga nagmamadali yan. And ano pa ba? Ang pangatlong reason is lahat ng mga nakasubscribe sa atin na mga may violation sa kanilang account and tinanggal ni YouTube yung kanilang account is tinatanggal din ang ating watch hour and ang ating pagkakasubscribe niyan. Parang masasabi mo rin na spam subscriber na rin kasi tinanggal din niya yan. Ayan. Number 3. Ang number 4 is yung mga deleted na talagang mga account na dati pang nakasubscribe sa atin, kapag ka na-review uli yung account natin, once na may mga deleted account na mga nakasubscribe sa atin, is tinatanggal din yan. Kaya yan ang 4th reason ng community policy kung bakit tayo naglalagas ng ating subscriber. Ano pa ba? Congratulations po, Ma'am Maylin Mapi. Sana nasagot ko, sir, yung katanungan. Board vlogger, Jutes, Uragon, tamsak lang sapat na. Ayan. Sige. Patamsak din ako, guys. Patamsak din ako dito kay board. Yung nakapin sa atin, naka-live streaming din yan. Yung nakapin, guys, yung nakapin sa taas. Baka naman patamsak din po ako. Ayan. Yung nakapin sa taas, guys.
ano mangyayari, gayong ako'y di mo pansin. Paano mo malalaman, sa'yo'y may pagtingin. Congratulations po, ma'am. Ayan. Patamsak naman ako, guys. Babomba din ako. Naka-live stream na, guys, si Mark Prongcano. Ayan. BB1. Ayan. BB1. Sana ito'y iyong maramdaman. Hindi ka man ang live stream kanina, board. Sana nawit lang, Tama po yan, host. Ayan. doon mo lang malalaman. Pag-ibig I-type nyo lang, guys, ang dikit. Mag-type lang kayo ng dikit. Ayan. Yan ang tamang pagdidikit. Dilagay ko na lang kay Nightbot kasi everyday I explain to you anong tamang pagdikit. Ayan. I-type nyo lang, guys, ang dikit. Ayan. Ganon pala, host. Opo, sir. Kaya pag nagdidikit kayo, guys, huwag kayong magmamadali para hindi kayo matawag na spam subscriber. Ako naintindihan ko na. And yung nagdidikit, guys, sa mga premiere, mga spam subscriber din yan. Parang may grounded sa mga jack na gamit mo dyan, Ora. Ayan. Hanggang ngayon ba? Hanggang ngayon ba? Yung kay Little Ora, wala na. Yung sa may channel ko ba meron? Hanapin ko nga yung aking main channel. nasayang man, yan ay pangarap lamang. Di naman ako gaanong masasabi. Kanina pa yan. Hala. Yung sinabi siya. Pangarap ka na lang ba o magiging katotohanan pa? Bakit may mahal ka na iba? Ngunit di bali na kahit mahal mo siya. Mahal naman kita. Oo nga, may ano ako. May grounded nga. Pinagsabay ko kasi yung ano. May grounded nga. Pinagsabay ko kasi yung ano. Video lang po. Kain lang muna kami, host. Sabi naman Betty Betty Channel. Ayan. Maririnig kapag wala ka sound. Ayan. Oo nga. Sorry na agad. Kaya nga. Don't me night boot. Di ka ang kachat ko dito. Ayan. Sabi ni Pri. Guys, it's already 12 minutes past the hour of 7 o'clock in the evening, Philippine Standard Time. Ayan. Nakakalungkot naman ang aking music background doy. Good evening. No. Good evening. Let us proceed with the first song. 2, 1, 4. Dikit, ayan. Guys, don't forget to visit Saudi Boy Blogger and finish the beats you play before you post the comments. Hit like button and hit that red button as well as the bell button. Salamat, Juts, habang tumatagal nagiging ducks ka na sa paningin. Iba din. Patamsak naman ako, guys. Patamsak sa nakapin sa taas. Ayan. Mamaya, Bird, itambay ko naman sa'yo, Bird, yung isa ko. Ayan. Secret kung sino, ini-snap mo yun, isa. Oo, doon sa live stream. Sa live stream ni Bird, guys, may ipinasok akong, yung aking, pero nakadikit na yun sa'yo, Bird. Kain tayo, ayan. Patamsak din ako, guys, yung nakapin sa taas. T1 hanggang T7, Bird, 7WH.
Hayaan mo na, Win. Hayaan mo na. Bukas hindi ko na ipag-live si Little Ora. Sana all tinatambayan. Ako, Box, sinabi mo kasi may kailangan na yan. Sana all tinatambayan. Padaan Tusok, mega love shoutout, sabi ni Superman. Hello to you, Superman, di ba? Padaan Tusok, di ba? Mega love shoutout naman po dyan kay Superman, di ba? Saan ba yung ano natin, sir? Wala ba tayong mundong sasagipin? Ayan. Okay. Oo nga. Mag-isip, nagawang lang ang pag-ibig. Nandyan lang siya sa sulok o baka sa gilid-gilid. Thank you so much po, sir. Ayan. Always welcome, sir. Always welcome. Ano? Ay, akala ko sa akin. Aldrin Gandes in Japan, thank you so much po, sir. Ay, si Board. 7WH Board. Ilagay ko na dito, Board Vlogger. Ay, kay Tune na lang. Kay Tune. Tune. Sulok may sasayo-sayo. 7WH to eh. Naka 6WH yung kagahapon sa akin. Yan, 7WH. Nako, mapupuno naman ako nito ng utang kay Board. Nakakaasar pa naman dito guys mag-ano kasi yung kahapon, madaling araw is nag-brown out ng slide. Ayan. Kaya naputol yung aking playlist. Naku, Jonas Salundaga. Huwag ka maingay. Nagko-concentrate ako dito, Jonas Salundaga. Oy, kukonsentrate daw siya. Sir Tono Bebs, mega love shoutout naman po dyan kay Sir Tono Bebs. Nagbabalik din natin na kaibigan yan guys, si Tono Bebs. Sir Tono Bebs, magandang gabi naman dyan sa'yo, Sir Tono Bebs. Welcome back din sa aking live streaming, Sir Tono Bebs. Mga Papa Balls, Yummy Balls ng Taiwan. Papunta na to guys sa kanyang trabaho, if I am not mistaken, ay papasok na ito. Or kumakain ito ngayon sa pub. Oo nga. Sir Tono Bebs, mega love shoutout naman yan sa iyo. Kumusta pakiramdam ang Maylin Mapili? Bakit ma'am, you're not feeling well? Yummy balls. Oh. Dito na ako pa boss, sabi ko na eh. Diba? Ingat-ingat sir sa trabaho ngayon. Night shift. Tony Bebs, Maylin Mapili Yahoo, LJ Ross, sabi ni Sir Tony Bebs. Uy, pre, si May Vlog ba? Nagma-music stream pa yon. Salamat, sir. Ayan, sabi ni Sir Tono Bebs. Pahinga, Ma'am Maylin. Oo. Naka-quarantine sila, ma'am. Kumpara kaninang umaga, parang wala akong buto. Nangihina talaga ako. Medyo okay na pa yan. Hanggang T7, board hanggang T7. Pito lang yung may premiere. T7 na yan. Maylin Mapili, magpahinga ka. Oy, Diyos ko. Oo nga, ma'am. Si Kuya Ray mo na ang inaraw-araw ko pre kay May kasi palagi nag-i-end kaya pinagpahinga ko muna. Ayun. Kaya nga, pag gabi, kaya hinahanap ko si May
Sabi ko, asan ba? Kaya tinatambayan ko na lang si Kuya Ray, ay si ano pala, si Sir Joel Spines, bago ako matulog. Pagka iniwan ako ni Ma'am Adel, itatambay ko na kay Sir Joel Spines. And naghahanap ako ng iba. Hindi ko mahanap si May Vlog. Sir, pasok muna ako ha. Mega love shout out to all. Ayan. Sige sir, ingat-ingat ka dyan sir. Ikaw no, Bebs. Ayan. Sa pagpasok. Ingat sa trabaho sir. Galingan mo. Board vlogger, maraming salamat. Sabi ni Ma'am Edin Manato. Ayan. Palagi siyang nag-i-end tapos yung subscriber din niya pre, taas baba na di naman niya ginagalaw. Pagpahingayin mo nga pre, tapos i-playlist mo muna pre. Sir Board Vlogger, opo sir. Thank you, hindi po mag-LS si Ma'am Jonah kaya maaga ako matulog sir. Thank you po. Ayan, sabi ni Mamaylin. Pa-shoutout po sa mga taga Kabanatuan. Mega love shoutout naman po dyan sa mga taga Kabanatuanan. Naka-tune in sa atin ngayon. Hello naman po dyan ang pagbatis ng gagaling pa kay Sir Saudi Boy Vlogger. Si Tune, tambayan mo din, Juts Ura. Pag di mo tinambayan, ilalabas ko talaga yung video natin Juts ka. Oy, gabi-gabi ako dun sa iyo, board kaya. Kayong dalawa ni Sir Joel Spines. Oo. Tapos naghahanap pa ako ng matatambayan. Kayong dalawa talaga, kasi nung nagsimula ka nung nakaraang araw, nilagay ko sa listahan ko ikaw natatambayan. Kaya alam kong nandun si Board and then si Sir Joel Spines. Si Ma'am Lady Rose minsan na nauhuli ko ng umaga ay ng tanghali, si Ma'am Lay. Parang same kay Sir Jonathan na parang binabag din. Ayan. Nakatambay ako dyan sa iyo, Board. Huwag ka mag-alala. Thanks, host. Sabi ni Sir Saudi Boy. Always welcome po, sir. Sa mga taga-Kabanatuan dyan, ano ba ang nyo, sir? Ano ba yung lingwahe niya? Sige na, sir. Maayong buntag ba? Ay, tama ba? Maayong buntag sa inyong tanan. Ay, sige, salamat. Juts, dahil dyan, hindi ko na ilalabas video ng putot. Hindi, ikaw yung may video sa akin ng putotoy. Oo, nandito sa akin. Gusto nyo ba guys makita yung video ni Board? Yung kanyang maliit na putotoy. Oo nga. Yung malagamunggong putotoy na tinubuan ng malakamatis na itlog. Oo. Dikit. Maayong gabi di ba? Maayong gabi sa inyong mga tanan, guys. Ayan. Sa mga taga-Kabanatuan, maayong gabi premier. Kasi guys, nagkaroon ako ng video niyan kasi nung nagpokpo kami doon sa pier ni Board, ayan. Nag-threesome kami lahat. Threesome talaga na. Nang pilay. Nakori mo. Nilagyan ko ng grabe yung maliit. Nilagyan ko ng CCTV spy camera. Yung alam niyo yung pen camera? Itinayo ko lang doon, akala niya lang pen. Kaya nagkaroon ako ng video niya. Yung Mrs. ko Tagalog, ayan. Sige po, sir. Magandang gabi po dyan sa Mrs. ni Sir Saudi Boy Vlogger. Ayan. And maayong gabi sa inyong mga tanan. Sa Ilocano, naimbag nga malem. Tayo amin. Ayan. Naimbag nga malem. Ayan. Tayo amin. Yung Mrs. ko Tagalog, sana din yan mahuli si Lolo, si Kuya Ray, akin ang lahat naka-BGA pati likes. Sige pre, ilagay ko nga Kuya Ray. Uy, si Kuya Ray. Paggabi din pre, paggabi. Maayong gabi host ayan. Maayong gabi sir, naimbang nga rabi. Ayan. Naimbang nga rabi. Diba? Sabi nun. Naimbang nga rabi sa inyong tanan. Ay, naimbang nga rabi. Ayan.
Yung sa inyong lahat, ano yan? Sa Ilocano. Sabi ko naman guys, marahay na banggi sa Indo ka boss. Ayan. Sa Tagalog is magandang gabi po sa inyong lahat. Ayan. Sa Chinese, one an. Diba? One an. Gabi ko siya music pagkatapos pa yan. Sige, pre. Noted. Gabi. Naimbang nga rabi kada kayo, amen. Ayan. Naimbang nga rabi kada kayo, amen. Naimbang nga rabi kada kayo, amen. Sana'y maibigan mo. Ibubuhos ko ang buong puso ko. Ma'am Adhel Vlog, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout po dyan sa'yo, Ma'am Adhel Vlog. Nagbabalik na din natin yan guys na kaibigan, si Ma'am Adhel Vlog. ADB, ang kanyang code. Hello po dyan sa'yo, Ma'am Adhel Vlog. Welcome din po sa aking live streaming. ADB ang kanyang code guys. Kung di niya pa kaibigan guys si Ma'am Adhel Vlog, binababa ni Nightbot ang kanyang bahay guys. All you have to do is to click on that link na binababa ni Nightbot and do connect po sa ating kaibigan. Ayan. Ma'am Adhel, hello po dyan sa iyo. Kumusta po? Nung isang araw di ko tinambayan, pinahinga ko, laptop ko, isa lang ang like at 10 hours lang. Oh, sorry na agad pre, oy. Kasi sabi mo, dati pinagpapalit-palit mo, di ba? Kaya minsan nahuhuli ko ako si May. Sabi ko, bakit asa na si ako si May? Wala na si ako si May. Oo nga. Naimbag Arabi metken ka, Maylin mapili ma'am. Ayan, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Naimbag Arabi. Ano ba? May Vlog. Sabi ni sorry, ayan. Sige. Ay Ilocano ni Ma'am Allah kastamet keng kamam naimbag nga rabiem. Ma'am Adhel Vlog. Sabi ng Ma'am Aiding mapili. Magandang gabi host. Magandang gabi po dyan sa iyo ma'am. Ayan. Asan ka ba ngayon Ma'am Adhel Vlog? Siyempre hindi magpapahuli yung mga Bisaya na maayong gabi eh. Ayan. 1KWH na sila lahat pre. Akin lang lahat IP address. Uy, tigil-tigilan mo yan. Ay, okay lang naman yung pre. Wala naman problema yan. Kapag win-workout mo yung WH niya. Kasi ako nga nun, di ba? Sana di yan, Latigo 50 ni Lolo. Dito lang po Singapore with love. Ayan. All the way from Singapore. Diba? With love. Okay lang naman yan, pre. Hoy, playlist ko kaya yon nung nagtatamsa kayo, di ba, pre? Si Ray Cariaga at saka si Mamay. Naka-playlist kaya yan sa akin. Kaya meron din na, meron kang analytics na makukuha, kaya hindi yan naman, pre. Mabiyong host, sa bagong upload ko yan, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Sige po, mama. ADB. Guys, review naman guys ng bagong upload. And yung mga hindi pa nagtatamsak guys sa silent live streaming ni Board, pwede kayo magtamsak guys dito sa nakapin sa taas din. Ayan, baka naman. Review naman guys ng bagong upload. Kay May Vlog, parang ako na ang nagmamayari nito. Busy na si May Vlog ng trabaho na. Nagtrabaho na pala. Sa'yo na yan, pre. Total, ikaw naman ang nag-workout niyan. Asan po yun, ma'am, yung bagong upload mo, ma'am? Beautiful view. Wow. Ang ganda naman dito, ma'am. Oy.
Oh, diba? Ang ganda naman dito. Sa Singapore. Parang nasa Australia lang. Ang ganda naman dyan. Ako mag-comment. Ganda naman dyan, ma'am, ng view mo dyan sa taas. As in, parang overlooking lang. Ano yan? Comment. Huwag mo na basahin, ma'am. Yan ang comment ko. Okay? Ang ganda guys, ang ganda as in. Beautiful view. Eto guys, Kay sarap ay minamahal. Ito guys, ito. Kay Ma'am Adhel Vlog, star 1. Ayan. Ito binababa ni Nightbot, star 1. Mali mo lang na. Kay sarap ay minamahal. Ay, ito pala, binababa din ni Ma'am Adhel Vlog. Ayan. Harang, sabi ni Ma'am Grace. Ma'am Grace, magandang gabi naman dyan sa Ma'am Grace B Vlog. Highly recommended, newly monetized channel din yan guys, Ma'am Grace B Vlog. Magandang gabi naman dyan sa Ma'am Grace. Kumusta naman tayo dyan? 5 to 6 kasi binibeji ko pre. Same IP lang pero iba-iba account. Okay lang yung pre, okay lang. Wala namang problema yan. Kasi dati ako noon pre, is ganun din yung ginagawa ko. Uy, sayang yung kay Rapi Pimentel. Alam nyo ba guys, si Rapi Pimentel, yung kaibigan ko, hindi na siya nag-active sa YouTube. Ang watch hour nun is 3,800 plus. O, diba? Tapos meron siyang, ilan na ba ang subscriber ni Rapi Pimentel? Gusto kong kay RP pala yun, RP. Gusto kong hingin yung Outan po ako host. Maraming salamat po. Ayan. Sige, ma'am. Ayan. Ma'am Betty. Thank you po dyan sa iyo, ma'am. 18 minutes na lang ako, guys. 18 more minutes. Ayan. Ito, sayang ng account na ito. Alam nyo ba, guys, na ang WH nito is sobrang laki. Sobrang laki. As in, meron siyang 419 subscriber. Baka naman guys, patulong naman ako guys, yung mga hindi pa nakasubscribe kay Rapi Pimentel. If you are not yet guys connected with Rapi Pimentel, eto malapit na to guys na ma-monetize, subscriber na lang ang meron siyang 3,800 WH, ayan. Si Rapi Pimentel. Baka naman guys, meron na siyang 419. Malapit na rin pala. 2 months ago, 2 weeks ago. 2 weeks ago yung kanyang huling video. 2 months, 2 weeks, ayan. Alam nyo bang lang to? Ilan lang bang music streaming to? Isang buwang music streaming lang, as in. Baka ako yung makatulong sa double H niya. Ayan. Kratz Gameplay, hi sir, good evening po. Baka pwede po matulungan nyo po. Maparami yung subscriber ko. Ni-refer po kayo sa akin ni Tita Ganda Ronesa. Thank you po, God bless. Sabi ni Kratz Gameplay. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan sa iyo, Kratz Gameplay. Bago natin guys, na kaibigan, kadikitan din or kabarkada. Hello naman po dyan sa iyo, Kratz Gameplay at saka kay Ma'am Ganda Ronesa channel. Welcome din po sa aking live streaming. Ano niya? Maparami subscriber ko, sabi ni Kratz Gameplay. Sir Kratz, pwede bang mag-type ka ng me? Pwede pa type ako ng me. Baka ako'y makatulong sa WH niya, sabi ni Ma'am Adhel Vlog. Ma'am, ang kailangan ko ma'am is yung
yung banana lang kasi meron siyang 3,800 plus WH niya. 200 na lang, as in 200 WH na lang ma'am, is hindi niya kailangan ng WH kasi ipagla-live stream ko na lang si Rapi Pimentel. Ano na lang guys, yung mga didikit na lang, ito, yung mga gustong dumikit, ayan, marami pa siyang kulang banana. Ma'am, almost mga 500 plus pa, kasi 400, ilan na ba si, 419, siguro mga 581 subscriber na lang. Ayan. Para mag 1,000 subscriber din siya. Kasi sa facial recognition kailangan niyo maglagay ng ng mukha. Ayan. Kasi kapag ako na lang mag-live stream sa kanya. Notice me po, ayan, thank you, sabi ni Kratz Gameplay. Kratz Gameplay, pwede pa-type ako ng me. Me, as in, me. Pa-type ako, Kratz Gameplay. Bagong-bago natin guys na magiging kaibigan, binigyan ko ng kanyang moderator function. Ayan, si Kratz Gameplay. I know for sure guys na hindi nyo pa kaibigan. Baka naman. Sir Kratz Gameplay, pwede pa-type ako ng me. Ayan yung mga nandun kay Little Aura, magandang gabi po dyan sa inyo. Nang po, me, ayun. Gaya ng tinay po, me, ayan. Type ako ng me. Me Aura channel, mag-type ka ng me o kaya Aura o kaya channel o kung kaya tawagin mo lang si Nightbot o kaya isang tuldok lang, ayan, isang tuldok. Para mahanap ko yung mo. Sir, isang me lang, ayan, MA. Grabe makami, okay? Para mahanap ko yung channel mo, Kratz Gameplay. O kung kaya isang tuldok lang, Kratz Gameplay, isang tuldok. Ayan. Para hanapin ni Nightbot ang iyong bahay. Mahanap ko rin. Ayan. Wala, ayaw. Ayaw ni Nightbot. Ay, Nightbot, magtrabaho ka dyan. Naiya tuloy si Nightbot. Si Ma'am Le, ayan. Meron siya guys na 24 subscribers si Kratz Gameplay. Kung di niyo pa kaibigan guys, ito binababa ni Nightbot yung kanyang bahay. Baka naman guys, pwedeng gawing 30 na yan. 6. Yung mga nandito sa atin guys, mamimigay ako guys ng, ilan ba? Alam mo gusto nyo? 7 plus 3WH guys, 3WH. Sa bawat didikit kay Kratz Gameplay, meron siyang isang video lang. Damihan mo yung video mo Kratz Gameplay. Mukhang ML user din to, ay ML gamer din to di ba? True highlight. Aba, ang galing. Nag-ML din. Rapi Pimentel na dagdagang ko na isa, 420 na siya. Ayan, sabi ni Ma'am Adel. Ma'am Adel, bigyan kita ma'am ng 3WH din, Ma'am Adel Vlog. Bigyan kita ng 3WH, ayan. Ito pa guys, si Kratz Gameplay, yung madidikit guys, mamimigay ako ng another 3WH, kaka-upload ko lang po kanina, ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Another 3WH guys, 3WH, and T1 hanggang T7, 7WH plus 3WH sa bawat didikit kay Kratz Gameplay. Maging lang guys, mag 30 subscriber lang, 6 lang. Thank you po sa pag-notice, sabi ni Kratz Gameplay. Ayan. Always welcome, Kratz Gameplay. Ito, TP Guns. No more. Naasar ako kapag kayong kalaban ayaw lumabas sa tower niya.
Thank you po, Madam Sir. Subscriber na rin po ako sa inyo. Ayan, sabi ni Kratz Gameplay. Dagdagan ko siya ng 3 mamaya host. Hindi daw biglaan. Ayan. Sige po. O, diba? Ang galing. O, diba? Ang galing naman. Kratz Gameplay. Bakit naka-comment off? Try YouTube Kids. Naka-YouTube for Kids pala to. So, ngayon pa lang, tanggalin mo na yung YouTube Kids na yan. Oo nga, kasi tawag dito. Hindi nakakapag-comment. Ayan. Isa pa lang video niya, sir. Opo. Opo, ma'am. Isa pa lang. Ano ba yung totoong channel mo, Kratz Gameplay? Isa pa lang video niya. Ayan. Dagdagan ko pa siya para di malagas. Ayan. Thank you naman po dyan sa iyo, ma'am. Thank you po. Ayan. Guys, 9 more minutes na lang ako. Ilan na ba sa Kratz Gameplay? 20... Ilan ka na ba? Kratz Gameplay. 25. Baka naman, guys. Asa na si ate girl? Sabi ni Ma'am Grace. Nandito yan kanina. Oo, Ma'am Grace. Ang galing mag-chew. Ako na, ay, dikitan ko na to. Dikitan kita Kratz Gameplay kay Pepe. Ayan. Asa na ba yan, Kratz Gameplay? Kratz Gameplay. Ano ba yung spelling nyo? Ayan. Kratz. Uy, yan si Kratz Gameplay. Mga gamer yan. Ayan, sila Ma'am Grace, sila Ma'am Jonas Salundaga, ayan. Sila Lester Ombro Vlog, sino ba? Ano ba yan? Baka ninja yan, host. Ayan. Yun, thank you po. Dalawa po dinikit ko, sir. Sabi ni Ma'am Grace. Kaya nga, baka ninja yan, Kratz Gameplay. Ano ba talaga yung totoong channel mo, Kratz Gameplay? May totoong channel if I am not mistaken. Alam mo kung bakit? Bibigyan kita ng rason, sir, na may totoo kang channel. Pink cellphone case mo, ayan. Kay Bebe tong cellphone, guys, yung kay Bebe. Kay Bebe yung iniwan niya kasi yung cellphone niya nung pumunta sa pumunta siya ng tawag dito. Pumunta siya ng Pamplona, ayan, Camarines. Ito yung aking phone, ayan. Black siya, as in black. And then yan, ayan. Ito po link ko, ayan. 27 na si Kratz Gameplay, ayan. Ito po link ko, ayan. Sa'yo ba to, Kratz Gameplay? Hiniram ko to kay Bebe kasi nag-BG ako. Oh. July 23. Ngayon mo palang ginawa yung account mo, sir? Ngayon mo palang ginawa yung account mo? Kratz Gameplay? 29 ka na, Kratz Gameplay? 28 pala, 28.
Sound to the next level of music. Ayan, 28 na secrets gameplay. Yes po, ngayon lang po. Ayan. Dalawa na lang guys, dalawa na lang. Yes po, ngayon lang. Become one great musical family. Ladies and gentlemen, please welcome Oops. Ano ba yun? Oy, bebe, yung cellphone mo yung gamit ko. Oh, ay biniji ko kay Little Aura, guys. Si, yung cellphone ni Bebe. Crush gameplay, dinikit ko sa iyo si, si Bebe. Ayan, yung, ni Bebe. Yung account ni Bebe. I'm trying so hard to find sweet serenity. I'm still afraid. Yes po, ngayon. Ayan. Sige. Feeling Ma'am Garancio, nandito rin kay Little Aura. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Garancio. Nandun kay Little Aura, live streaming. Ma'am Garan, mega shoutout naman dyan sa iyo. Bigyan kita mo lang yung moderator function dyan kay Little Aura. Para naman pwede ka na rin dyan na, may kulay blue ka na rin dyan, Ma'am Garancio. Thank you also for keeping me in your background, Ma'am Garan. Thank you so much pa yan, sabi ni Kratz Gameplay. Ilang ka na ba, Kratz Gameplay? Sayang di ko mabuksan yung iba kong account. Naka-live stream kasi si Little Aura ko. Di kitang kita ulit. Pa-type naman ako, Kratz Me. Ayan. I'm giving up the way to change the state of mind. Try and understand. Ay, It's not so hard. nandito pala to kay, Little Aura. Time won't flow. Everyone Ginagawa ko po sa cellphone ko ay naka-play kay Little Aura kasi para alam ko kung may tao doon. tears in their eyes. Para lang. Yan guys, si Bebe, ayan, si Dan Bisa. Kratz Gameplay, pwede pa tayo pa ako na may. Ay, eto na pala, eto na. Nakuha ko na yung link. Eto na. 28 na si Kratz Gameplay. Galing naman mag-tune nito. Ikaw ba yung naglalaro, sir? Ng Chu? Ma'am Lady Rose, nandito pa rin sa atin. Keeping us also in her background. On the way na daw kay Kratz Gameplay. Baka naman Kratz Gameplay, pabalik naman ako sa mga dumikit sa iyo, Kratz Gameplay. 420 na po si Rapi Pimentel. Ma'am Adhel, thank you naman po dyan sa iyo, Ma'am Adhel. I'm trying so hard to find sweet serenity. Naka-off comment yung mo, Kratz Gameplay. It's not so hard to see that I am just a man. Ayun, 29 na si Kratz Gameplay. When the pain fades away, dreams won't die, tears in their eyes. You got to hold your head up high. Yeah, yeah. Hold your head up high. Paano na ba mag-switch account? Yeah, yeah. Add account. Wala, bakit? Anong nangyari sa account? Cancel. Bakit? Bakit wala nang switch account? Oy? Bakit nawala yung account ko? Yes po, wait, balik ko lang ngayon. Sabi ni Kratz Gameplay. Wala, bakit wala na yung account?
Ano bang nangyari? Some burn out while some fade away. Dana ang sweet. Ayan. Ay araw sa gilid ng pangalan. Wala na yung switch account. Oh, Time gets you old and weary, like a life that's ordinary. Some burn out while some fade away. may araw sa gilid. And then, nawala na yung switch account. Sorry na agad. Hinanit, sir. Ayan. Dan dikit kay Grats. Ma'am Lady Ross, biglang kita ma'am ng another 3WH, Ma'am Lady Ross. Plus 3. Naka 9WH si ma'am sa akin. I want you to know. Grats gameplay, pwede patay pa ako ng me. Para mabilis yung pagpunta namin. Eto. Ayun, 30 na si Grats gameplay, guys. Gawin ko 31. Sir, dalawa dinikit ko. Sabi ni Ma'am Grace. Ma'am Grace, bigyan kita ma'am ng 6WH, ma'am. Grace B. Vlog. Ma'am, bigyan kita ng 6WH, 6 na oras. Lagyan mo ma'am ng marami yung maraming harang para ma-play natin yung harang. Eto, dikitan ko muna si Krats gameplay. Gawin natin 31. Si Krats. Dalawa ang bigay ko kay Krats gameplay. At sabi ni Ma'am Adhel, noted po Ma'am Adhel, plus 6WH ma'am. Si Ma'am Grace, noted 6WH din. Ayan. I'll spend it with you. I want you to know that I'm drowning in tears. I wish you 31 na si Krats gameplay. Main lang binakas ko siya. Opo. Dana ang switch. Ayan. Doon na ang switch. Doon na pala yung switch account. Kaya nalito ako. Wala na yung switch account. Akala ko na wala yung lahat ng aking account. Sorry na agad. Ano pa ba? Yung nagtamsak guys, sabihan nyo lang ako kung ilan yung mga tinamsakan nyo at ilan yung I'm about to end na rin. Si Harlem O magla-live streaming po guys ngayon. Harlem O, nandito ka ba sa akin, Harlem O? Yung mga guys, puntahan nyo guys si Harlem O. Maya-maya yung kanyang live streaming. Marami din kayong makukuhang WH doon guys kay Harlem O. Harlem O lang sa kalam. Krats gameplay, dagdagan mo yung video mo para marami kang video. Krats gameplay. Mag-enda rin ako, guys. Pero mag-enda ako sa naibalik ko na po dikit nyo. Ayan, sabi ni Krats gameplay. Thank you naman dyan kay Krats gameplay. Bigyan ko rin ikaw ng moderator function dito kay Little Oros live streaming. Ako din yan, Krats gameplay. Nabalik ko na po dikit niya. Ayan, sabi ni Krats gameplay. Noted, Krats. Pumunta ka dito sa akin, Krats gameplay ng tawag dito, ng 5:30 ng hapon o kaya alas 6 ng gabi. Ayan, yan ang aking live streaming. Padagdagan natin ang padagdagan. Mamigay tayo ng WH. Dumami lang yung subscriber mo. And puntahan mo si maya-mayang alas 10 kung may time ka Krats gameplay. Puntahan mo si Ma'am Adel Sulit. And pag bukas, pagkatapos ng aking live stream, puntahan mo yan si Pri, si Ma'am Jonas Salundaga. Marami yung may tutulong sa inyo. Si Board Vlogger bukas ng tanghali. Si Ma'am Claridel alas 3 ng hapon hanggang alas 5 yan. Si Lester Ombrook Vlog. Bebe, thank you naman dyan sa iyo, Bebe. And, yun na nga. Ako po ang inyong lingkod, guys. Uragon. Little Ora. Ayan. And Uragon. Little Ora and Uragon. Ayan. Ako po ang inyong lingkod, guys. Nag-iwan sa inyo ng isang magandang gabi po sa inyong lahat. Dito kay Little Ora. Magandang gabi po dyan sa inyong lahat. And dito sa aking main channel, magandang gabi din sa inyong lahat. I love you all, guys. I love you all. Bye, guys. Hello, ayaw niya mag-end. Kay Little Ora ay
Bye guys, I love you all.